Hindi pa sila napapagod guys. Kaya pupunta tayo doon sa kabila. Sa kabilang dako ng bukid. Ayan. Bibisitahin daw nila doon. Kasi nga, tagal na hindi nabibisita ng tatay ko. Siguro mag-harvest na lang tayo doon ng pako. Malapit sa ilog guys. Malapit sa ilog. Ayan. Lilinisan natin yung mga puno ng niyog sa susunod guys. Tingnan nyo, tungaw-tungaw. Ito ay tungaw-tungaw. Ito ay pagkain ng mga bata noon. Pag nasa bukid, ayan noon, tungaw-tungaw na to. Masarap na berries. Masarap. Ano to, wild? O basta, tungaw-tungaw guys. Ayan, masarap to. Magva-violet lang yung ano mo, dila mo, yung bunganga mo pag kumain ka nito. Ha? Matamis. Tamis ba? Matamis pag ano? Pagluto. Luto. Paghinog. Paghinog, matamis. Natandaan ko pag bata pa kami, pumupunta na pag mayroong ganyan, kinukuha namin. Kakainin mo lang. Pag nauhaw ka, kumuha ka na lang ng niyog. Uminom. Diyan tayo na yun. Ano ganit dyan na yun? Ito guys, sa mga kalululuhan nyo o sa mga nakakakilala niyan, ito ay langkawas. Para siyang luya, pero masarap. Maanghang din, pero masarap siya. Pag linlagyan mo ng bagoong or asin, kahit asin man lang, masarap siya guys. Pang appetite. Ito ay langkawas. Next time, kukuha tayo niyan. Papakita ko sa inyo kung ano yung langkawas na yan. Tumutubo lang yan eh. Wild rhizome lang yan eh. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ay, oo, ang mangga. Ayan. Yung puno ng... Ayan yung kalamansi. Yung puno na yan, kalamansi. Tingnan nyo. Hindi na lumaki ng maayos. Hindi na siya ano. Dahil naanuhan na ng Maria. Ng damo. Diya pagido. May bunga gani. Sa bilog. Ang kwan, ang ano diya ho? Simuyaw. May bunga. Ano diya? Kalamansi na yo. Ito diya. Ay, matsaan ang bunga, parang kalamansi. Orange pala daw yan guys, pero parang kalamansi yung bunga. Linisan muna natin. Ayan pa, inanuhan na siya eh. Inakyatan na ng Maria. Damong Maria. Ay hindi. Iba rin pala yung damong Maria. Yung sa Bisaya yan, Maria, baging. Ayan. Linisan natin. Itong bukid na to ay 5 hectares or 7 hectares pala itong bukid na to. So malapad siya. Puro puno. Etong part dito, puro saging lang siya at saka niyog. Doong part na doon sa kabila, yun naman ay puro puno. Ayan o, ganyan na siya kalaki o. Ayan. Ganyan na siya kalaki. Yung ilang years na to, mga 6 to 7 years na siguro to kasi dati. Walang tanim dito dati. Oo, walang tanim to. So lahat
Tinaniman ng tatay at nanay ko din. Utod ba yan ano? Yan na yan. Lahat na. Aba, kadami-dami ang niyog dito. Oo. Ang daming bunga, Ang oh. daming bunga nyog. Ayan. Manong Joel naman tayo po dyan eh. Ayan, ako namin dyan. Dalawang isang adlaw ng bagyo. Dalawang adlaw. Exercise din to guys. Pag ikaw ay senior, exercise to. Pero, syempre, wag talaga rin pag alam mo ng sobrang init na, ang ano lang dito, dapat maaga ka, 6 o'clock hanggang mga 9, pwede kang mag-exercise dito, ganyan lang gagawin natin. Exercise. So, nag-exercise ka, Mangga ko tana, mangga. nalinis pa yung bukid. May mangga tayo dito, oh. May mangga tayo doon, banda, galing pang Gimaras yun guys. So, linisan natin para masarap ang tubo niyan. Maganda ang tubo. At tumaba siya. Amo gani nga wa kita nakatubig. Simuyaw gilang na eh. Ba't sa simuyaw gilang ho? Orange yung. Orange. Ay, kunay ako tayo ng tanong. Orange yan. Orange talaga daw na yan, guys. Eh, mukha lang siyang ano. Dan. Dalandan na. Mukha lang siyang kalamansi. Ito tayo, mangga. Ano sa palagay nyo guys? Kalamansi, dalandan. Neka. Uon to bunga na parang kasamit ka. Gani. Ay, dalandan ko na ba ni nanay? Subukan natin. Kung ano talagang lasa niya. Kung dalandan ba o kalamansi. Isa lang. Isa lang yung bunga niya. Pag ginalipyuhan tayo ito niya, narurutat bunga dyan. Oo eh. Oo naman. Dalandan nga siguro kasi merong ano oh. May siit. May ano guys, siit sa Tagalog, may tinik. Tinik. Ha, untay. Gamay. Ha? Dito. Abe, simuyaw. Oh, kamuyaw. Dalanda. Dalandan daw Tanim yan ko yan. guys. Maniwala na tayo sa kanya kasi tanim niya daw yan eh. Pero Oh, hi. kalamansi. Kalamansi ba yan? Kaya magamay, masa kalamansi matas ya. Walang kalamansi. Dalandan tama. Dalandan guys, dalandan. Maliit lang dahil nga hindi nalinisan, hindi tumaba yung ating dalandan, pero dalandan nga siya. Maliit lang, mukhang kalamansi lang talaga. Oo. Ayan! Ayan, linisan natin para tumaba. Kaya rin dyan, agusto. Ayan, linisan natin yung ating mangga. Yung mangga na naman ang linisan. Galing Gimaras yan guys. Binili namin nung pumunta kaming Gimaras. Ay, alis! Ay! Gabi. Ah! Sobrang asim. Ang asim. Gusto mo, Nay? Sobra. Aslom-aslom. Oo. Sa din dyan ang imong mangga. Abunuhan natin para mas magapa. Ang mga mata
magtanim dito, pag hindi maganda yung pagtubo niya, walang nag-ako na siya nagtanim. Pag maganda na ang mga tanim, sa akin yan. Ako nagtanim yan. O, kapag pareho nito. O. Ano tanda mo ikaw? O. Ay. Marunong sa ba maglinis? Senyor. Yan, malaki na siya. Yan. Nabuhi tagali. Jage, Oh. Grabe, ang taas na ng damo. magtatlong tuig yun nga wali. 3 years na hindi nalinisan, guys. Mula mag-umpisa ng pandemya. Yan. Araw-araw dito tayo sa bukid. Ay, lumpihan mo dyan anang palibot, tatay. Galing pang Gimaras to. Alam naman natin kilala ang Guimaras sa pinakamasarap na mangga. Na merong mangga. Kaya, yan, bumili tayo ng tatlo. Ilang piraso on, daywa malangging bakal tano. Isang bilog. Yan. Isa lang pala yan. Maganda yung tubo niya, guys. Marami siya. Nakahinga na yung ating mangga. Ano yan? Sunod man galing. Ayan ko na. Pahinga na tayo, guys. Bukas naman. O, paalam na. Hindi naman tapakyaw eh. O, Ayan na. so guys, okay na muna to. Palinis na yung puno mo ha. Dapat.
Mamunga, tumubo ka ng mas Buka na. mas Bilis. mabilis at Try ko mataba. yung pagtubo mo. Kabakante ako bukas naman o sa sunod na araw, balik naman ako dito. Unti-unti kong linisan ito. Para nga maganda mahinahon yung pagtubo ng mga tanim. Kasi pag taas Likod. yung yung mga damo, hihirapan yung mga tanim hinga. Guys, babay na lang. Babay na. Next time, magkita tayo ulit dito sa farm na si Rudy Kusay, yung senior citizen. Sige guys, bye-bye! And